bakit hindi mo inubos yung chocolate drink mo? Hindi naman kasi ganyan, Tay. Anong hindi ganyan? Eh yan yung lagi mong iniinom tuwing umaga. Malamig po yung timpla ni Nanay. Pag mainit po kasi, napapaso yung dila ko. Ganun ba? Madali lang naman yan. Sandali, lalagyan ko ng yelo. Wag na lang po, Tay. Ayoko na po. Yung timpla po ni Nanay yung gusto ko. Mas masarap po yun. Sige, hindi bale. Bukas, gagalingan ni tatay ang pagtitimpla para sumakto na. Oh, ikaw naman, Kyla. Bakit parang halos wala kang nakain? Kasi po, Kasi ano? Sabihin mo na para alam ko kung anong kailangan kong baguhin. Para sa susunod, makapag-almusal na kayo ng maayos. ang pait po kasi ng sinangag, Tay. Ha? Paano naging mapait? Wala naman akong ibang nilagay na rekado dyan Sunog po yung bawang. Pag si nanay po yung nagsasangag, mabango po yung bawang tsaka medyo crispy. Ganun ba? O sige, hayaan nyo. Bukas, gagawin ko lahat ng makakaya ko para sumarap yung sinangag at para mainom na rin ni Ina yung chocolate drink niya. Tay? O bakit? May iba ka pa bang gusto? Sabihin mo lang kay tatay. Gagawan ko ng paraan. Miss na miss ko na po si Nanay. Ina naman, pinipigilan ko na ngang umiyak eh. Ayan tuloy, naluluwa na rin ako. Tahan na mga anak. Tahan na. Miss na miss ko na rin yung nanay niyo pero ganun talaga. Isipin na lang natin na kung nasaan man siya ngayon, hindi na siya pinahihirapan ng sakit niya. Magagawa na ulit niyang ngumiti. Tsaka sigurado akong pinapanood niya kayo ngayon mula sa langit. Gusto ko po siya ulit makasama, Tay. Naiintindihan kita anak. Pero kailangan nating tanggapin, kahit paunti-unti, na hindi na natin makakasama yung nanay niyo. Sinusubukan naman po namin, Tay. Pero ang hirap po talaga eh. Ang sakit lang tanggapin na hindi na siya yung naghahanda ng almusal namin ni Ina. Hindi na namin siya makakatabi pag tulog. At hindi na namin siya makakausap kahit kailan. Naiintindihan ko kayo mga anak. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko babawasan yung sakit at pangungulilang nararamdaman nyo ngayon. Pero gusto ko lang na malaman nyo na nandito pa ang tatay ha. Hindi ko man mapapantayan lahat ng kayang gawin ng nanay nyo. Sisikapin kong mabigyan kayo ng maayos at magandang buhay. Hindi ko kayo pababayaan. Pangako yan. Dear Love, ako si Kyla. 18 years old pa lang ako na maulila sa ina. Syempre, hindi yun ganun kadaling tanggapin. Lalo na para sa amin ng kapatid kong si Ina. Pero kahit nawala na kami ng ina, nandun pa naman si tatay. Hindi siya ganun kagaling magluto. Pero sinisiguro niya na maayos yung pagkain namin at hindi kami magugutom ni Ina. Kahit sa pag-aayos ng buhok ng kapatid ko, na hindi naman talaga niya usually ginagawa nung nabubuhay pa si nanay, ginawa niya rin nung walang pag-aalinlangan. Wala akong narinig na reklamo sa kanya. Never siyang nagalit kahit na madalas namin siya ikumpara kay nanay. Manang, pakasama na ho nitong celery. Hindi celery yan. Ito yung celery. Lina? Ako nga. Nagkita kami sa munisipyo ng kaibigan mo noong isang araw. Nagkikita pa rin kayo? Oo naman. Nasa bahay siya kagabi. Kumusta ka na? Sa munisipyo ka na ba nagtatrabaho? Oo, pero bago lang ako doon. Umuwi ako galing Maynila kasi sayang naman yung bahay ng parents ko dito. Simula nung nawala sila, hindi na natitirahan. Maluluma lang kaya ayun. Kumusta ka naman? Nagugustuhan mo naman dito sa atin? Oo naman, tahimik, mabagal ang buhay. Tsaka dito naman ako lumaki tulad mo, kaya walang masyadong adjustments. Ikaw, kamusta ka na? Alam mo, halatang hindi ka sanay mamalengke. Hindi mo alam yung mga dahon-dahon na yan. Oo nga Hindi naman kasi ako yung namamalengke talaga. Oh, bakit ikaw lang namamalengke? Wala na kasing namamalengke para sa amin. Kamamatay lang ng asawa ko.
Talaga? Ay naku, sorry. Hindi ko alam. Okay lang. Tanggap ko na rin naman. Wala naman akong choice eh. Hindi ko pwedeng ilugmok ng matagal sa kalungkutan yung sarili ko. May 2 anak kasing naiwan sa akin. Pareho pang babae, kaya medyo nag-a-adjust talaga ako para sa kanila. Kaya pala. Pero teka, ang dami mo namang pinamili. Medyo madami-dami nga. Balik trabaho na kasi ako sa Lunes. Kaya naman pala. Pang 1 linggo na yan, no? Oo, hindi ako masyadong marunong magluto. Kaya mga rekado lang ng simpleng ulam yung binibili ko. Ano ka ba? Ganyan talaga sa simula. Pero pag lagi mo nang ginagawa, matututunan mo rin. Madami ka pa bang bibilhin? Patapos na rin. Ikaw? Tapos na. Gusto mo hintayin kita? Masarap yung pansit palabok dun sa kainan paglabas ng palengke. Kain tayo bago umuwi para makapagkwentuhan man lang. Sige, tara. First time ko palang kakain dun kung sakali. Talaga? Uy, masarap kaya yung pansit dun. Laging pinipilahan, maraming customer. Hindi naman kasi talaga ako madalas dito sa palengke kaya hindi ko alam. Kahit nung binata pa ako, si nanay yung namamalengke. Nung nag-asawa na, yung asawa ko naman yung pumalit. Yun nga lang, ngayong wala na siya, ako na talaga yung gagawa nito. Naku, sorry. Napaalala ko patuloy sa'yo. Okay lang. Sabi ko nga, tanggap ko na. May kirot pa rin, pero iniisip ko na lang na mas payapa na siya ngayon. Masakit din sa akin makitang pinahihirapan siya ng sakit niya eh. Siya nga pala, hindi mo talaga naisip mag-asawa? Hindi masyado. Nag-asawa na kasi ng iba yung dapat na mapapangasawa ko. Hindi mo naman ako pinaparinggan yan ha? Uy, hindi naman. Bakit? Tinatamaan ka ba? Konti. Lina. Sorry ha. Saan? Ito naman. Alam ko namang naaalala mo pa. Oo, pero pinatawad na kita. Tagal na nun. Ano ka ba? Salamat kung ganun. Naging magkarelasyon noon si tatay at si tita Lina. Nangyari yon bago pa makilala ni tatay si nanay. Ginost niya raw si tita Lina kaya sila nagkalabuan. Hindi na rin sila nagkaroon ng komunikasyon matapos yon, hanggang sa nakapag-asawa na si tatay. Ang hindi ko talaga inasahan na doon magsisimula ang magandang samahan nilang dalawa. Bagay na hindi naging madaling tanggapin para sa amin nung una. Mga anak, may sasabihin sa inyo si tatay. Ano po yun, tay? Good news po ba or bad news? Pakinggan nyo na lang muna si tatay. Mukhang seryoso po yan ah. Medyo. Una, gusto ko munang sabihin sa inyo na mahal ko si nanay nyo. Hindi yun mawawala kahit hindi na natin siya kasama. Kumbaga, habang buhay na siyang parte ng buhay ko. Nating 3. Alam naman po namin yon, tay. Kaya lang, mga anak, may bago nang nagugustuhan si tatay. Ano? May babae ka na agad, tay? Teka, kasasabi niyo lang na mahal niyo si nanay ah. Sabi niyo hindi mawawala yung pagmamahal niyo sa kanya. Tay, papalitan mo na po ba si nanay? Mga anak, hindi. Kahit kailan, hindi mapapalitan yung nanay nyo. Kung sino o kung ano siya sa buhay natin. Pero may iba ka nang nagugustuhan, tay. Hindi ba ibig sabihin nun, papalitan mo na siya? Kung sino man siya, ayoko sa kanya! Si nanay lang yung gusto ko! Ina, teka! Ay. Kayla, anak, pakinggan mo muna si tatay, please. Wala akong intensyon na palitan ng nanay nyo. Siya lang yung nag-iisang nanay nyo, okay? At hindi ko kayo pipiliting maintindihan agad yung desisyon ko ngayon. Pero gusto ko lang sanang ipaalam na sobra din akong nasaktan sa pagkawala ng nanay nyo. At mahirap para sa akin na mag-adjust na wala na siya sa buhay natin. Ang nangyari, anak, may nagparamdam ulit sa akin kung paano magmahal. Para akong nabuhayan ulit. Mahal niyo na po ba siya? Oo, anak. Mabait ba siya?
Hindi niya po ba kami pagmamalupitan? Baka naman mamaya ayaw niya na may anak na kayo, Tay. Hindi. Alam niya yung nangyari sa nanay niyo. Alam niya rin yung tungkol sa inyo. Sinabi ko sa kanya lahat. Paano naman po kayo nakakasiguro na matatanggap niya talaga kami? Dahil mabuti siyang tao, anak. Nagawa niya akong patawarin sa nagawa ko sa kanya noon. Kahit na wala akong ginawa para maging deserving sa pagpapatawad na yun. At sa nakikita ko sa kanya, mukhang madali niyo lang siyang makakasundo. Pero gusto ko sanang maintindihan niyo, anak, na hindi ko siya ipapakilala sa inyo para maging kapalit ng nanay niyo. Hindi rin naman po namin hahayaan na may kahit sinong papalit kay nanay. Pero wag po kayong mag-alala, Tay. Kung sino man siya, bibigyan namin siya ng chance na makilala kami ni Ina. Wag po kayong mag-alala. Ako nang bahala kumausap sa kapatid ko. Close kami ni Ina kaya ako na ang kumausap sa kanya. Ipinaliwanag ko sa kanya yung sitwasyon ni tatay at kung gaano kahirap para sa kanya na walang karamay sa buhay habang itinataguyod kaming dalawa. Madali rin namang makaunawa si Ina. Tama nga si tatay. Mabait si Tita Lina at hindi mahirap pakisamahan. Naging magaan agad ang loob namin sa kanya. Aba, simutang kaldero ah. Mukhang nagustuhan niyo yung luto ng Tita Lina niyo. Ang sarap po kasi, Tay! Tsaka ngayon ko lang nalaman na nilalagyan po pala ng pakwan yung sinigang. First time ko makatikim ng ganun pero ang sarap pala. Hindi lang talaga pangkaraniwan yung ganon, pero oo. Masarap nga talaga. Actually, nakakain lang ako noon sa isang restaurant tapos sinubukan kong gayahin. Hindi ko naman akalaing makukuha ko rin yung timpla. Nako, mukhang hindi lang cook yung meron kayo dito ah. May taga-ayos rin ang buhok ni Ina. Ano nak, ayos ka lang dyan? Ayos na ayos po, Tay. Ang gaan nga po ng kamay ni Tita Lina eh. Muntik na po ako makatulog. Buti naman at may nag-aayos na ng buhok mo. Kahit kasi ilang beses ako manood ng tutorial kung paano gawin yan, hindi ko talaga makuha eh. Isa lang po ibig sabihin nun, Tay. May nakalaan talagang tao para maging taga-ayos ng buhok ni Ina. At si Tita Lina yon. Pero ang tanong po, ayos lang po ba na sa'yo na yung trabahong yon, Tita? Siyempre naman. Gagawin ko kahit ano para sa inyong dalawa. Oh, Ina, huwag ka masyadong gumalaw. Matatapos na to. O ayan, pantay na. Salamat po. Ang ganda ng ayos ng buhok ko. O ikaw, Kyla, gusto mo rin bang ayusan ko yung buhok mo? Paayos ka rin, ate. Ang galing kaya mag-ipit ni Tita Lina. Sige na nga. Alika, ikaw na muna ang umupo rito. O Ina, lipat ka na muna dun sa sofa, dali. Okay po, tita. Ang saya niyo naman panoorin. Nako, Tay. Buti na lang talaga at marunong si Tita Lina. Tita, pwede po bang dito ka na lang tumira? Ha? Hindi ko alam sa tatay niyo. Kung ako yung tatanungin, gusto kong dito ka na talaga tumira kasama namin. Ikaw lang naman yung inaalala ko tsaka yung desisyon ng mga bata. Pero ngayon, mukhang sila na mismo yung may gustong nandito ka kaya okay lang ba sa'yo? Pumayag ka na, Tita, please. Kailangan ka po namin dito eh. Tsaka, gusto ka rin namin ni Ina makabonding. Ano pa nga bang magagawa ko? Kaya ko bang tanggihan kayo? Siyempre hindi. Dito ka na po sa amin, ah. Tita, pwede ka rin ba namin tawaging Mama kung sakali? Oo nga po, tita. Sigurado ba kayo? Siguradong sigurado na po. Mukhang ikaw na talaga yung magiging pangalawang ina nila. Kung hindi ka papayag, kikidnapin kita para sa amin ka na talaga. Tutulong po kami sa'yo, Tay. Ay naku, kayo talaga. Dear Love, matapos ang mahigit isang taon, nagpakasal sina tatay at tita Lina. Nakita ko kung gaano kasaya sa kanya si tatay. Ganon din naman kami ni Ina.
Kaya alam kong masaya rin si nanay para sa amin. Doon ko na-realize na lumilipas din ang sakit at lungkot. At may mga tao talagang dumarating sa buhay natin, hindi para palitan ng nawala, kundi para punan ang mga puwang na iniwan nito. Hindi para burahin ang nakaraan, kundi para samahan tayong buuin muli ang kasalukuyan. Metro's #1 Love Radio. Basic!